So, yan yung aming OOTD. Naka-short lang ako. Ganon. Oh, taray. Ang sarap mag-ani. Ano? Tapos, ito. Mag-iihaw si Habi. May tatlo ko sasabihin sa inyo yung mahalagang importante eh. Wait lang. Madalas yung upload namin. Kasi sa ngayon po ay natutulungan na ako ni Dalagang mag-edit. Magkano daw po yung nagiging bill namin ngayon sa kuryente. Dahil nga po, napansin nyo na lahat po halos ang gamit talaga namin dito, di kuryente. Yero, if ever po na kumuha kayo sa akin, syempre, labas po dyan ang shipping fee. Hindi naman po makakalakad ang Yero papunta sa inyo. Ano po? So, yung tiles na gagamitin po nila dyan sa taas ay yung tiles na ginamit sa baba. Kakabit na muna to ni Habi dito sa shower room. Kasi, ang dami kong video dito na ganito itsura nito. Parang nalulungkot ako. Mawawala na yan sa mga vlog. Yung clip na yan. Good morning, here. Good morning. Ito, gamitin kong upuan. Ayan. Yan. O, diba? Kahit nasaan, pwede mag-edit. Umay na kayo ako sa pwesto na yan. Edit tayo ngayon. Dahil mamaya po ang 12 ng tanghali, aalis po ako. Kasama ko si Dalaga at si Michael at si Habi. Pupunta po kami nga mamaya ng IKEA. I-meet po namin si Ate Nene. Yun po yung client ko na kung saan ay may swimming pool yung bahay. Tapos yung may pinagawa sa amin ng mga bed frame pero yung mattress nila galing po ng US. Kaya kailangan ko po itong may upload bago kami lumarga. Kasi naman na lang to. Dapat tapos na to kagabi. Kaya lang nag-shoot nga kami noon. Binigyan sila i-type na halagang 50,000 pesos. Kaya hindi siya natapos. So, chillers, paalis na po kami. At hindi ko na natapos yung ini-edit ko. Hindi kaya. Mamaya na lang pag-uwi. Yung pa naman yung ano, vlog ko doon sa bahay nila, yung imi-meet namin ngayon. Sayang. Habang nasa biyahe sana sila Ate Nene, pwede niyang panuorin. Anyway, mamaya na lang po. Sigurado namang mamaya may upload na yan pag-uwi namin. Sana lang hindi umulan. So, yan yung aming OOTD. Naka-short lang ako. Ganon. Tapos si Dalaga, may kasalanan. Tinan nyo, chillers. Kala mo, hindi ko sasabihin na. Ganyan yung suot niya at yung jacket ko, inalbor. Hindi pala albor yan. Pahiram lang yan, ha. Ayan. Tinan mo, ang ganda, oh. Pero sa likod, oh, taray, yan. Binili ko lang yan sa ukay-ukay, magkano lang yan. Tsaka ito, ukay-ukay din to. Kano ba binili natin dito? 199? Yun, mga ganun, 199 pesos. Pagtama na. So, yung tita kong may iwan dito. Takpan ang mukha. Ayan, let's go. Wow. Tignan niyo si Dalaga. Anong dala mo? Food is life. Oh, tara na. Daan na natin ng konti. Kunti na lang. Matatapos na. Oh. Kunti na lang. Siguro mga 1 week na lang to. Okay, let's go. Okay, so yan. Alis muna kami. Ang init. Andito na kami ngayon. Magkikita na lang daw kami natin Nene dun sa may taas, second floor daw. Kanina ko lang napansin, medyo mahal pala yung parking dito. Parang ano, dumadagdag yung price niya per hour, parang ganun. Not sure. Ayan, so akita tayo. Ang bango dito sa area na to. I love it. Ang lawak pala dito sa ano, IKEA. Bango. Saan na kaya si ate? Ate? At saka lalaki ng mga ano dito, elevator. Ang part na yan. Magkikita kami sa return. Naalala ko tuloy yung ano, yung kantang turn, return. Ah, nandiyan na si ma'am. Yay! Pag-ihalan kayo? Oh, Lea! Hindi tayo nahirapan. Oh, Lea! Lea! Nanay of life! Nayak balay si ate! Hi, kuya! Hello po! Si Denden! Ay, nakilala ka na agad!
So, andito na kami ngayon sa Inasal. Ah, dito sa Harbor Square. So, hindi na ako nakapag-vlog masyado kanina, chillers, kasi super napasarap yung kwentuhan namin nila ate. Tsaka, hindi namin namalaya na ano, ganito na yung oras. So, kain tayo! Andito sila itay. Dito sila kakain ngayon. Good morning! Kain tayo, chillers! Patang pinaksiw. Tapos, sinigang na manok. At hindi po gutom si Michael. At hindi rin gutom si Dalaga. So, chillers, ito yung tinanim ng itay, kung naalala nyo yan. Nandito pa nga nun si Makimoto nung itinanim niya yan. Nung bumisita sila sa amin dito. So, ayan, may bunga na. Ngayon, aanihin na ni Mama. Kasi magluluto daw siya ng hipo na may gata. Oh, taray. Ang sarap mag-ani. Ano? Dalawa. Ano pa sa may likod? Pahingi ako niyan ah. Nakain ako niyan ma. Ayan pa sa baba oh, yung bunga. Oh. Okay na, apat lang, tama na. Apat na yan. Oh. Yan. Oh, di ba? Yung mga talong po dito, hindi tinitigilan, kaya wala ng bunga. Meron pa naman, ayan oh, konti. Naani ka agad nila eh, hindi tumatagal. Nagmemeryenda sila ngayon ng French fries from McDo. Ako, ito sa akin. Dragon fruits. Lumulali si Happy ng tinapay. Tapos ito, bigay ng kapitbahay. Ay, bigay ba ito ng kapitbahay? O, pinitas nyo lang. Ah, bigay ng kapitbahay. Tapos may grapes dito. Ayan, babad muna sa tubig na may asin. Tapos ito, mag-iihaw si Happy. Apalamanan niya ng ganito. Ayan. Air fryer. Air fryer na lang to? Oo, oh, air fryer na lang pala to. Ayan. So, ayan si Tita Maylin. Tinirhan namin ng dragon fruits kasi first time niya makakakain ng ganyan. Oh. Mas masarap pa rin ang pakwan, ano? Mas malasa pa sa pakwan. Oh. Mas matamis ang pakwan dyan. Oh. Ano lang, masyadong makulay sa bibig. Pero maganda yun sa puso chillers, yung ganyang prutas. Grapes, dragon fruits. Masarap naman siya, medyo matamis eh. Pero may ano niya, may hindi niyan masarap, maano, masyadong matabang. Hindi kasi matabang. Pinakain din sa akin sa atin, minina puro buto. Sa Hong Kong, kulay parang puti. Kain! Noodles, Korean noodles. Tapos talagyan namin ng dahon ng malunggay. Tapos ito na yung inihaw na pusit. Kain tayo! Gabi na! At ako eto, nag-upload na ako. Pero kakain muna. Good morning, chillers! Good morning, mga tayong kabatis! Ang aking almusal ay, alam niyo na kung ano na to. Hindi ko nasasabihin. Itlog na pula. Ayan. So may mga hipon dito. May upo. Dalawa. Ito siguro yung lunch. Hindi po ako nakapag-vlog ng maayos kahapon. So ngayon ako babawi. May tatlo ko sasabihin sa inyo yung mahalagang importante eh. Wait lang. Magsitimpla lang po ako ng coffee. Init tayo na tubig. Yung sa aircon ni Dalaga, yung details nun, hindi ko nasabi dun sa vlog nung kinabitan siya ng aircon. Tapos, yung bill daw ng kuryente natin kasi may mga aircon na nga. Puro di kuryente yung gamit namin. So, naghihingi sila ng review kung mahikuryente pa, ganun. Tapos, yung isa, sa pag-i-edit naman ni Dalaga. Kung napapansin nyo, ngayong araw na to, madalas yung upload namin. Kasi, sa ngayon po, ay natutulungan na ako ni Dalaga mag-edit. Bali, ilang araw na siya na yung nag-i-edit ng mga video ko. Kumbaga, ako na lang yung nagpa-finalize. Wow! Finalize, chuta! Pasensya na kayo, chillers. Maingay, ha? Marami po kasi nagtatrabaho ngayon. Kanya-kanya kami ngayong toka. Ah, yun nga pala. Yung donation na ibibigay ko sa simbahan, hindi ko pa naibibigay hanggang ngayon. Ngayon ko siya planong ibigay. Anyway, hindi po kasi sumasagot yung sa online, yung sa page nila, kung paano magpadala ng donation. Ang ingay, may nagkakat ng tiles. Nabanggit ko na lang sa vlog eh, pag kayo may part na haalis eh. Para pag in-edit ni Dalaga, alam niya na. Anyway, nire-review ko naman bago i-upload. Coffee! Coffee tayo, chillers! Coffee! Coffee, coffee! So, ayun, chillers, hindi ako makachempo ng pag-ano, putak dito dahil nga may mga nagkakat sa baba. Dadalhin ko kayo dun mamaya, wait lang. Doon po sa nag-comment na magkano daw po yung nagiging bill namin ngayon sa kuryente. Dahil nga po, napansin nyo na lahat po halos ang gamit talaga namin dito, di kuryente. So, nung una po nagpakabit ako ng aircon, pumalo na po ang bill namin ng 6,000 plus. Nung andito na si Dalaga, hindi pa po kami nakaka-receive ng bills. Pero, nung pangalawa, pangatlong buwan po ng
bill uli ng kuryente, pumapalo na po sa 7,000 plus. Ngayon naman po na may aircon na si Dalaga at marami po nagtanong na kung ilang horsepowers daw po yun, 1 horsepowers po siya. Ang ganda na po, ang lakas po niya, maginaw na, tamang-tama. Feeling ko nga parang sobra pang laki sa kwarto ni Dalaga kung may window type lang talaga na pwedeng i-install dyan sa room niya. Window type lang yung kukunin namin eh. Kasi maliit lang naman po yung room niya. Hindi kami nagsisisi sa pagkakabili noon. Tapos, ang bilis pa po niya lumamig. Ganon din po yung gamit namin. Bali magkaiba po ng brand niyan eh. Yung sa amin po, ang gamit namin ay Hitachi. Yun naman po kay Dalaga, AUX. Okay na okay po. Ewan ko lang po, after 1 year, 2 years, so gagawin ko na lang po ng review yan. So sa ngayon po, na-expect ko na na mas malaki po ang magiging bill namin ngayong buwan dahil may aircon na nga siya. Siguro papalo na po siguro yan ng mga 8-9 kung aircon lang po niya pagbabasehan natin. Eh dahil po sa maraming gumagawa po dito ngayon sa bahay, na gaya niya, may magkakabit po ngayon ng tile sa hagdanan namin sa papuntang rooftop. So, in-expect ko na yan, kulang-kulang 10,000 ang magiging bill namin yan next month. Tapos, doon naman po sa MacBook na ginagamit ko, okay na okay din naman po. And again, thank you so much po sa nagbigay sa akin ng cash para makabili po ng MacBook. Alam mo na yan, ate, ikaw yan. Ako nagigigil sa nagka-cut na to, eh. Sumasabay talaga eh. Sobrang napabilis yung pag-i-edit namin. Sumabay pa yung naalalayan ako ni Dalaga sa pag-i-edit. Alam mo yung nag-i-edit siya, nag-vlog ako. Nakakatuwa talaga. Nakakatuwa. Kaya, napakaswerte ko rin talaga sa anak ko na yan. Pero, syempre, binibigyan ko rin siya ng reward. Hindi naman pwedeng utos lang ako ng utos, di ba? Tsaka, ano, gusto kong matuto siya at makapag-ipon siya. Dahil yung binibigay ko sa kanyang reward or sahod, sabihin natin na sahod sa pag-i-edit niya ay iniipon po niya. So, diyan ko malalaman kung talaga marunong siya mag-handle ng pera. Ang ganda niyang gamitin, Sheilers, kahit saan ako pumunta, kahit sa Kubo ako mag-edit or si Dalaga, pwedeng-pwede. Kahit nga minsan lumaalis kami, kung tutuusin, pwede namin dalhin. Kunyari, napakapi kami sa Starbucks. Oh, taray! Napa-Starbucks! Di ba yung kakapibarako ka lang dati? Habang nagko-copy kami, pwede siya mag-edit. Kasi hindi niya kailangan gumamit ng mouse eh. Sanay siya na doon lang talaga mismo sa MacBook. Ang tawag ba doon? Yung sa may buong... hindi niya kailangan gumamit ng mouse. So... kaya napapansin nyo, itong araw na to ay sunod-sunod po yung upload namin. Madalas ko na rin siya kasama sa pag-deliver, siya yung nagiging cameraman ko, or camera woman ko, or videographer ko. Yung mismong gamit niya, ang bilis, Chillers. Ang bilis niyang gamitin. Kunya, napupunta ako ng YouTube, isang click ko lang, andyan na agad. Pagpunta ako ng Facebook, isang click ko lang, andyan na agad. Hindi katulad nung iMac na talagang medyo pasensyahan na rin talaga siya. Maging sa pag-import, ang bilis lang. Hindi ko na kailangan mag-convert. Kinain ako ng ilang taon ng tanga dun sa final cut na ginagamit ko. Na ganun lang pala yung paraan para hindi mo na i-convert. Shout out sa mga nagumagamit ng final cut dyan. Pasensya naman po. Na yung video mo pala na in-edit mo doon, pagka in-import mo siya, automatic MP4 na. Taon kong ginawa yun. Yung pa ng final cut na gamit ko, yung hindi siya crack. Sa ngayon po kasi crack yung ginagamit ko eh. Ang pagkakaiba po ng crack sa license, yung license po talaga, halos kompleto yan ng effect, kung ano-ano mga sound effect or tubalala. Hindi po katulad ng crack, kulang. Kulang siya. Anyway, pwede rin naman ang gamitin kasi ano naman eh, hindi naman ako malapelikula yung ina-upload kong video. Vlog lang naman. Ayun, and yung pong sa donation ko sa simbahan, ayan, so yun pa hindi ko na ibibigay kasi ayoko na po sana pumunta ng simbahan eh dahil meron naman po talaga silang page na sa mga gusto mag-donate, doon po magpapadala. Kaso, hindi po sila nag-reply eh. Pero si Father, nireplyan niya na ako nung nakaraan at binigay niya nga sa po sa akin yung page nila. Anak, sorry na. Naiinis ka na naman. Naiinis yung anak ko pagka nag-i-edit siya. Ang dami kong, naiinis siya. Ako anyway, alam ko yan kasi nga, mapagod i-edit. Maraming distract. Alam niyo yun? So, ayan, huminto na uli yung nagka-cut. Sa ngayon po, Chillers, ang gana po natin ngayon ay maglalagay na po ng tiles na sa hagdanan papuntang rooftop. Yan po yung ganap ngayon. Dadalhin ko kayo dyan mamaya. Ayun, sa baba naman po, tinatapos nila yung double deck tsaka isang single bed ng may mga drawer. Tinatapos po nila yun. Balik kondo po yung pagdadalhan namin nun. At
Doon naman po sa gawaan, gumagawa sila ng mga panibagong set para sa biyahe namin sa Magdalena. Tapos, ano pa ba? Then, ang sunod po dyan, Batangas, Ilocos na, sunod-sunod na po yan. Abali yung toilet po namin sa rooftop, papalitan namin ng bowl. So, ang gagawin po yata, yung bowl dito sa sala, tatanggalin po yan, yung pang ililipat sa taas. Tapos, yung pong bibilhin na bago, yun naman po ang ililipat dito. O ilalagay dito sa CR dito sa sala. Malaki po kasi yung bowl na ginamit namin dito. Kaya medyo masikip na. I-insert ko na lang po sa vlog yung mga pagkabit niyaan. Mas malinis na kayo sa rooftop. Naakyat po tayo doon. Pero sa ngayon, hindi po pwede. Dahil nga, maglalagay po sila ng tiles sa hagdanan. So, si Lito po pala, kakauwi lang daw po galing Romblon. Kaya hindi siya nakapasok ng ilang linggo. Almost 2 weeks ata siya hindi nakapasok. At ito nga pa pala. Ito. Itong lamesa sa awa ng Diyos hanggang ngayon. Ganito pa din. Ang plano po talaga namin nung una dito, papabalutan, papare-apostery. Pero ako, sabi ko, hindi na. Bibili na lang po kami ng lamesa sa Wilcon o kaya po sa All Home. Sasabay na po namin yung mga ilaw dito sa sala. Kaso lang po, wow, yung editor ko lumabas na. Kaya lang po, chillers, hindi talaga siya maisingit-singit. Kasi syempre, priority ko kayo. Priority ko yung mga client ko. Pati po itong mga upuan na to, papalitan ko na. Gusto ko nang isingit na gumawa na. Apat lang naman yan eh. Ang gusto ko kasi medyo maliit. Malapad po kasi ito eh. At hindi po ito sa amin. Sa client ko po ito. Shout out po kay Ma'am. Ma'am? Limot na ako ng pangalan ni Madam. Layo kong binabanggit yun eh. Wait lang. May M ang pangalan nun eh. Hindi Marivic. Si Ma'am ano? Bayan nakakainis. Ganyan pa naman ako pagka mayroong akong gustong maalala ng tao. Tapos hindi ko makuha. Nag-iinit ang ulo ko. Ayun na, malapit na. Si Ma'am. Ala, nasuko na ako. May sar yun eh. May sar sa huli yun eh. Ah! Yun pa pala. Oh, anyway, hindi ko na maalala yung pangalan ni Ma'am. Basta yung shoutout kay Ma'am. Kasi magdo 2 years na po siyang hindi nagpaparamdam sa amin. Cashmere? Ayun! Ayun! Galing! Si Madam Cashmere! Ayun, yun nga po. Magto 2 years na po siya na hindi nagpaparamdam sa amin. Kaya nag-aalala nga ako kay Ma'am kung ano na nangyari kasi alam ko po may sakit siya. Ayun. Tapos, ito pa yung sunod na i-update ko sa inyo. Ito na naman, nalimutan ko na naman. Meron ko silang i-update. Nalimutan ko na yung sunod na i-update. Gawan mong pangalan ni Madam. Importante pa naman yun. Ah, okay, itay. Sabi ko sa inyo eh, iba yan eh. Ano yan eh, editor ko na, Google ko pa yan. Yung pong, ano, update po doon sa, nagbigay sa, ng 50,000 kay itay, nagpapaipon na po kami ng, ano, yero. Eh, syempre, ang bibilhin po namin talaga, per kilo na yero para po, mas makatipid po kami. So, sa mga gusto pong mag-avail ng yero, ito po yung maisasuggest ko sa inyo. Pwede naman po kayong umorder sa kanila. Pwedeng-pwede, wala na pong problema yun. Kaya lang po, lagi ko po sinasabi sa mga vlog ko, na habaan nyo po ang pasensya nyo. Mas mahaba pa dapat sa pasensya sa mga taong sinisingil nyo ng utang na ayaw kayong bayaran, puro pangako. Dahil po, pagpunta nyo po doon ng alas 7 ng umaga, makukuha nyo po ang yero ay hapon na. Dahil pila po yan at maraming pong proseso. Ako naman, yung naisip ko naman, kung gusto nyo po, pwede po kayo sa aking kumuha. Pero syempre, kailangan ko magpatong dyan. Dahil unang-una yung abala. Pangalawa, doon sa tao na itutok ako para po makakuha ng yero po doon. Pwede naman po sa akin na lang kayong kumuha. Kung gusto nyo po. Pero kung gusto nyo na mas makatipid po kayo, pwede naman po kayo magrekta doon. At sa akin din naman, para po hindi na kayo maabala, pagpunta nyo sa akin, matik, andyan na po yung yero. Sa mga gusto lang po ha, wala po itong pilitan. So, sa shipping fee po, pag-deliver ng yero, if ever po na kumuha kayo sa akin, syempre, labas po dyan ang shipping fee. Hindi naman po makakalakad ang yero papunta sa inyo. Ano po? Tsaka alam naman po natin na sobrang mahal na ng gasolina ngayon. Kaya wag na po kayong magtaka kung hindi po mawawala ang shipping fee at kung minsan tumataas po. Check-check din po sa balita, ano, sa ABS-CBN, sa GMA, na talagang grabe. Butasan po talaga ng bulsa ang gas. To, yan yung maigay sa baba, chillers. Yan yung sisihin nyo. So, dyan sila gagawa. So, yung tiles na gagamitin po nila dyan sa taas ay yung tiles na ginamit sa baba. Pero pagdating po sa rooftop, bibili po kami ng bago kasi delicates po yung ganyan eh. Para sa akin, hindi siya ganun kagaspang. Kaya hahanap ako na mas magaspang talaga. Kasing gaspang ng mukha ng ex mong tinagyawat. Nagumaling. Grabe.
Lait, Yuta. So, nag-e-edit ako dito ngayon kasi si Dalaga, naglilinis pa ng room niya. Pagkatapos niya maglinis, siya naman ang mag-e-edit mamaya. Pero, stop ko muna ito ngayon. Yan. Dahil, kakabit na muna ito ni Javi dito sa shower room. Kasi, ang tendency, pasensya na kayo, medyo madumi pa ngayon dito, ha? Yung ilalim na yan, yung binili ko na yan sa Ace Hardware, kinakalawang na. Dapat naman talaga kasi wala yan dyan. Eh, dahil nga, ayan, mahilig ako sa mga shampoo-shampoo na ibang brand, hindi pwedeng walang lalagyan dyan. So, magkakabit siya dito ngayon ng bago. Pero ito, isprehan lang yan. Gagamitin ko yan sa iba. Saan kaya dito maglalagay? So, dyan namin ilalagay. Kung hindi man gitna, gilid. Anyway, mamaya. Parang mas maganda pala dito ilagay sa may gilid na lang. So, dito na nga lang. Dyan na lang. Kasi doon, maglalagay ng towel. Ito nga pala, chillers. Oh, nabili ko yan sa Lazada. Oh, bigyan ko lang din kayo ng review. Ayan na siya. Hindi na pantay. Kasi manipis lang po yung ano niyan. Aluminum niya. Pero may mabibili rin naman po kayo ng mga high quality. Kaya lang, mas mahal. Ang sarap. Ano? Lagi ka na lang nandito. Hindi na umaalis dito yan sa room. Sarap na sarap sa tanghali eh. Nalang pa nag-i-edit ako, naka-aircon. Si iba na ganun din. Ang laki na ng tiyan. Buntis kasi. Ayan o. Silipin natin. Ay, hindi pa pala tapos. Hindi pa. Nagbubutas pa lang. Ayan pa siya. Kakain muna kami, chillers. Kain, kain muna. Ano kayang ulam? Kain tayo! Ang ulam po ay nagluto si Javi ng pork steak na makapal. At saka upo na may hipon. Tingnan natin yung ginawa ni Javi. Ay, yun oh. Tumitindi oh. Ayan na siya. Yan. Testingin natin. Gumagalaw-galaw kasi wala nang laman. Konti na lang laman yan. Marami na pala akong mga ano. Shampoo na ako. Konti na ang laman. Oh, diba? Lagay pa natin itong shampoo ng kabayo. Ayan. Matagal ako nag-shampoo ng ganyan, chillers. Shampoo ng kabayo. Pero may urig niyan. Ito, body wash. Ito, pwede ito dito sa ilalim. Ayan. Oh. My favorite shampoo din, Dove. Ito, ano to, naibili ko to sa Tagaytay. Ilog Maria Honey and Propolis Shampoo. Ang bango nito, kaya lang hindi siya mabula. Pero ano siya, organic. Ayusin ko na lang yan dyan mamaya. Ibababad ko muna tong shower room sa sabon na may Sonrox. Linisin ko. Ayan, nagninigata na, oh. Ninigata na siya. Kailangan ng linisin. Silipin naman natin dito yung ginagawa nila sa hagdanan. Ayan. Oy. Alternate pala yan. Tama nga naman para may tatapakan sila. Sa wakas. Ang dami kong video dito na ganito itsura nito. Parang nalulungkot ako na mawawala na yan sa mga vlog. Yung clip na yan o. Oh. Babada natin. Kumakain lang sila. Kaya huminto muna. Oy. Ay, sus ko. Narinig na naman ako. O, tinan nyo. O, o. Cookie! Ayan. So, yan. Tapos sa ngayon, ang nag-i-edit naman ay si Dalaga. Ako pahinga muna. Vlog-vlog muna ako. Tapos, ayusin ko yung kwarto para masarap magtrabaho kapag malinis yung room. Siya nga pala, chillers, yung mga tiles na ginamit dyan, mga tira lang po yan ng tiles sa baba. Kaya hindi na kami bumili. Tatapos ko lang maligo. At ang oras po ay magsisix na ng hapon. Ayan, nakapadulog na rin ako. Tapos, habang maliwanag pa, silipin natin ngayon yung ginawa nila Lito doon sa hagdanan. Kanina, kukunan ko sana habang malakas yung ulan para makita nyo yung bubong doon na ginawa nila Itay. Kaya lang kung kidlat-kidlat, kaya hindi ko na lang kinunan. Matagal-tagal din yung ulan kanini. Ngayon ko lang uli babalikan itong ginawa nila. Pero umuwi na sila kaninang 5. Sayang, hindi nyo nakita kanina. Lakas ang ulan dyan. Maagos yung tubig ulan. Nakakatuwang tingnan. Nakaka-relax. Nag-aala lang ako kanina. Sabi ko, ala, paano yan uulan? Yung sinesemento nyo. Yung nilalagyan nyo ng tiles. Ganyan-ganyan. Nakalimutan ko meron na nga palang bubong. Yun. So, yan. Ang hagdanan dito sa rooftop. Yeah, diba sa wakas? Hindi mo pwedeng tapakan yan. Baka masira.